Hello guys, so welcome back to our channel. So for today's video, gagawa tayo ng desk organizer. Naisip ko lang i-vlog, pero madali lang to. Just I think 3 minutes matatapos ito. Ang gagamitin ko dito is yung mga magre-recycle tayo ngayon kasi marami akong nakatambak na empty can kasi nakita ko to. Ayan, katatapos ko lang kasi magdinis ng bag ni Ate Alicia, then nung mga drawer niya, and nakita ko tong hindi siya naka-organize, mga pen, mga pencils, ayan, mandami. So naisip ko lang gumawa ng organizer for this kasi ang kalat-kalat tingnan. Okay, so if you want to know paano gawin yun, just keep on watching. Okay, so for desk organizer, what we need is 10 empty can and then just a glue gun. It's just okay. So for the first step, tatanggalin lang naman natin yung label nitong empty can like this. Okay, so kung mainit na yung glue gun nyo, I think mainit na to. Pagdikit-dikitin nyo lang to na like a pyramid. Okay. Pagdikit-dikitin lang. Finish. That's it. Tapos. So, kayo na bahala kung gusto nyo pang dagdag, pero ako okay na ako sa ganitong design. Ganitong kulay, silver. O, kung gusto nyo pang maglagay ng mga design dyan, pwede pa naman. Pero okay na ka dyan. Pero yan lang, simple lang naman. Tan lang, then glue stick ang kailangan natin. Okay guys, then eto, may nakita kong lamesa dun sa basurahan. Kinuha ko, sayang kasi. Ayan, look. Ayan. Ayan, napulot ko lang yun sa basurahan last, like 2 days ago. 2 days ago, then bumili ako ng eto, spray paint. So tingnan ko ako effective to. Okay? Sayang kasi sinapod lang nila. Kasi dito, pag ayaw mo na yung gamit or kung papalitan mo na, so pwede mo itapon doon sa basurahan. Pag sa apartment na, ewan ko lang kung may sarili ka ng bahay. Pero sabi nila pag may sarili ka ng bahay, yung mga ganitong bagay-bagay, mga gamit, hindi pwede itapon basta-basta. So kailangan mong ipahakot or ipakuha, tapos babayaran mo.
Hello guys, so that will be the end of our video. So thank you for watching. Please do like, share, and subscribe to our channel. And that's it. Bye!